Bilang paghahanda sa maulang summer na inanunsyo ng Pag-asa, puspusan ang malawakang declogging operation sa mga kanal at ilog sa Mangaldan, Pangasinan upang makaiwas sa baha. Narito ang report. Abala sa paglilinis sa gilid ng irrigation canal si Aling Mina. Ang mga tuyong dahon inilalagay sa loob ng sako. Paraan ito para hindi na maipon pa ang mga dahon na posibleng bumara sa kanal. Para maiwasan yung mga sakit-sakit po, madam, kapag baha. Ayon sa Pag-asa, maulang summer ang aasahan natin ngayong taon. Ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan ay ready na. 100% ng naisailalim sa declogging operation ang mga kanal sa Central Business District. Isusunod na ang mga barangay. Nauna nang nilinis ng mga barangay tanod, barangay officials at iba pang residente ang mga drainage canal at maging ang mga ilog. Sako-sakong basurang natanggal sa mga drainage canal, habang water lilies naman sa ilog. Almost patapos na kami sa mga existing canal dito sa drainage canal dito sa along Poblacion area. Puspusan ng declogging operation para maiwasan ang pagbaha tuwing tag-ulan. Panawagan ng otoridad sa publiko na maging responsable at iwasan ang pagtatapon ng basura sa mga drainage canal, irigasyon at ilog. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.